Hello! Ngayon ay bearing naman ng Xtz pang likod. Pang likod na bearing. So, alamin natin kung ano ang bearing ng Xtz na pang likod. O2. Saan ang 602 nito? Kaliwa kanan? Sa kanan, 602. 602. Kanan. Tapos ito, 6302. 6302, kaliwa. 6302. Sa iba malalaki ba ang bearing yan? Kaya nga. So, ayun na, ang bearing ng Xtz likod ay 6302 at saka 6202.
Tapos, sa isa, ha? Pero sila, 602, Xtz.